what's up? May audio ba ako? Hey, what's up mga tol? Nandito tayo ngayon sa Hollywood. Hindi ko makita yung susi ko. Ayun. Kung naglalaro kayo ng GTA 5, nandito tayo ngayon sa Los Santos. Isa sa pinakamalaking city ng San Andreas. Wait lang ha, suot ko lang yung helmet ko. Uy. Naka-waste kasi ako eh. Hindi ko alam kung naririnig nyo nagsasalita yung waste. Kalimutan ko yung suot yung gloves ko. Ayun nga, inutusan tayo ni wifey dito sa Hollywood. May kinuha tayo ng certificate niya and then pinascan natin dito sa Office Depot. Wala naman na tayong pupuntahan, pero gusto ko mag-ride around dito sa Hollywood kasi nakakainip at saka ayoko pa umuwi eh. Kaya magandang pumunta mga tol. Pwede tayong pumunta sa Hollywood sign, downtown LA or Beverly Hills. Ride lang tayo ngayon mga tol. Wala naman tayong masyadong gagawin ngayong araw, kaya pwede tayong maggala. Yung mga naglalaro ng GTA, familiar sa kanila yung lugar na to kasi dito talaga yon, yung laro na yon. Kumbaga iniba lang nila yung mga pangalan ng lugar. Yung Los Angeles ginawa nilang Los Santos, yung California ginawa nilang San Andreas, and then yung Hollywood sign ginawa nilang Vinewood. Iniiba lang nila yung pangalan. Teka lang, saset ko lang yung ways natin. Saan tayo magandang pumunta ngayon mga tol? O siguro punta muna tayo ng Beverly Hills. Beverly Hills. Fountain. Gulo ah. Fountain. Sunset. Alright, ride muna tayo mga tol. Alright. Let's go! Napakainit ngayon mga tol. Medyo lumamig na nga, 99 na lang, pero kanina nagwa 106 yan. Uy, BMW Z4. Init. Bira tayo ng kaliwa. Bira. Yan. Kalimutan kong patayin. Kalimutan ko ililiguan natin kung saan. Shoutout nga pala, meron ako siya shoutout kay Your Irog PH, shoutout kay Trupang Kalmado, kay Alamat Tattoo, shoutout na rin kila Trupa, kila Kuya Mao, Kuya Nikki, Jokey, sa mga Team 1G, shoutout sa inyong lahat. We're gonna ride soon mga tol. Hindi lang tayo makauwi kasi hindi pa stable lang situation ngayon buong mundo, lalo na dyan sa Philippines. Di ko alam kung ano status nyo, kung MECQ, ECQ or GCQ, pero sana hopefully maging okay na lahat ng bansa, especially sa Pilipinas. Sarado pa ibang businesses, limited lang yung pwedeng magbukas, and social distancing pa rin tayo lahat. Kahit din naman dito eh, yun nga lang, hindi ganun kahigpit dito kumpara dyan sa Philippines. Dito parang normal din eh, pero ang pinapatupad lang nila is social distancing. Kalimutan ko ililikuan natin. Daldal ako ng daldal eh. Yun nga pala, may nabasa ako nag-comment sa atin na tinatanong niya kung
kung okay bang beginner bike tong MT-09. Kasi galing din siya sa scooter, magsiswitch siya ng MT-09 or big bike. Ang first option niya is MT-09, kagaya ko. Well, ito lang naman yun, sasabihin ko sa inyo. Dapat meron kang background or meron kang experience sa, what do you call this? Ano ba tawag mo dito? Meron kang experience sa manual na motor. Kaya mo magpatakbo ng mabilis sa manual na motor, yung kaya mo mag-100 pero di ka nalulula. Well, pag ginamit mo tong MT-09, kaya mo naman pagka gano'n na yung sitwasyon mo na hindi ka na nalulula. Kaya mo to. Ang paggamit lang naman ng motor is nasa throttle control ng drive. Kasi pag hindi ka marunong gumamit ng throttle or masyadong aggressive sa throttle, kahit anong gamitin mo motor, delikado para sa'yo. Kaya nasa sayo lang yun, nasa throttle control lang natin. Tsaka syempre experience sa manual motorcycle riding. Ako kasi wala talaga akong big bike experience bago ako nag-switch dito. Although nag-aral ako ng riding school, pero para sa akin di ko kino-consider na big bike yun yung trinay ko. Para siyang standard motorcycle lang, yung BMW 300cc. Kasi para sa akin lang ang big bike is 400 up cc or 500. Yun. Ano pa ba yung mga nabasa kong comment? May nabasa akong comments na tanong niya kung paano ako nakarating dito. Dumating ako dito last year, November. Nagpunta ako dito sa US kasi dito nagwo-work yung aking wifey. Girlfriend pa lang kami nun. So pagdating ko dito, this last February lang kami nagpakasal. Dami kong iniwanan dyan sa Pilipinas, lalo na yung family, kaibigan. So mas pinili natin dito mag-stay. Kalimutan ko saan tayo liliko. Mamaya na nga tayo magkwentuhan mga tol. Punta muna tayo doon sa may lilibutan natin. Ride muna tayo dito sa Los Santos. Ang hirap dito, ang daming stoplight. Pag nagda-drive ka dito sa side street o sa mismong downtown, sobrang daming stoplight. Maya ang hinto mo, mangangawit yung paa mo, kakatukod pag nakamotor ka. Pero pag nasa freeway ka naman, isang dire-diretso lang yan, walang katapusan, walang ubos yung kalsada dito. Nagmo-moist yung helmet ko, sobrang init. Hindi ko alam gumagana pa yung waist natin ngayon eh. Hindi ko siya naririnig nagsasalita eh. Medyo lumalamig na mga tol. Pagod naman yung hinto-hinto dito. Buti na lang lumalamig na. So kanina sobrang init. Ito yung tinatawag na Los Santos sa larong GTA 5. Pero sa totoong buhay, uy, angas nito ah. Pero sa totoong buhay, alright, nagsasalita yung ways natin. Pero sa totoong buhay, nasa Los Angeles tayo, City of Angels. Paahon na. Tayo dito. Kaya ba natin to? Challenge to mga tol, paahon. Nakabitin ako. Bigat-bigat na motor natin ito eh. Sana kayanin natin. Easy, panis. Kinabahan ako doon. Nakabitin tayo tapos mayroong Mercedes sa likod natin. Turn left daw on. Hindi ko naririnig eh.
Uy. Jaguar. Last punta ko dito sa Beverly Hills, Christmas yan eh. Kami ni wifey nagpunta kami dito, nilibot niya ako. Ganda kasi ng mga bahay dyan sa gawing Beverly Hills, mga tol. Although mga mayayaman kasi nakatira dyan eh. Karamihan mga nakatira dyan, mga super rich or mga celebrity. Kaya magaganda yung mga bahay. Yung mga sasakyan nila, daming mga luxury cars na pag-gala-gala dito. Nakalimutan ko saan tayo liliko. Dahan-dahan na lang tayo. Kinabahan ako kanina talaga doon sa may pabitin na yun. Kasi baka mamaya mamatay yung makina, may stall tayo, then di ko makontrol, umatras. Atrasan natin yung Mercedes sa likod. Ganda dito, no? Daming mga palm trees. Turn right daw tayo sa Santa Monica Boulevard. Gusto ko kasi naglilibot dito, mga tol. Ganda ng mga bahay, sarap mangarap. Pero sobrang mahal ng bahay dito. Kasi alam mo naman dito, isa sa pinakamataas na cost of living is dito sa California. Tataas sa mga palm trees, no, mga tol. Stop sign na naman. Siguro punta na tayo ng Rodeo Drive. Ikot ko kayo doon. Picture picture. Ayan naman yung famous Beverly Hills sign. Ayan yun, no? Alright. Dito na yon, Rodeo Drive. Nga pala, yung next ride namin nila Eldon, meron sumasama sa aming mga Pilipino. And then, this coming weekend, Saturday, Sunday, meron kaming camping ni wifey together with our tita and tito, tsaka yung mga pinsan niya kasama namin. Magka-camp kami sa June Lake. 2 days kami doon, pero mauuna dun sila tita kasi susunod lang kami ng second day. So dun yun sa June Lake. Kung di man ako makapag-vlog dun, gawa natin ng short video para makita nyo yung pupuntahan namin dun.
Isang amazing place din dito yun sa California. This coming Friday yun. Friday, Saturday, Sunday. Pero susunod kami sa Saturday na. Bira. Lambo. Maserati. Uy. Model. Vanderhall. Lupit to. Tindi nun. So yung mga mahilig mag-shopping, mag-enjoy dito. Tsaka yung maraming pang shopping, syempre. Kasi Ferrari. Sobrang expensive ng mga bilihin dito sa Rodeo Drive. Ikot tayo, isa pang ikot. Lalo na pag holidays, weekend. Tuesday kasi ngayon eh. Ang dami-daming tao dito. Dami-dami naglilibot. At saka nagsha-shopping. Punong-puno to. Di ko lang alam kung bukas sila ngayon. Feeling ko yung iba sarado. Isa sa sikat na puntahin to dito sa LA. Itong Rodeo Drive. Bawal yung kinakanaman na yun, sir. Saan kaya tayo mga next na punta? Siguro ride tayo papuntang Hollywood Boulevard. Walk of Fame ba tawag doon? Hollywood Walk of Fame siguro nga tawag doon. Kalimutan ko lang. Oo, tama, Hollywood Walk of Fame. Next natin puntahan yon mga tol, after dito sa Rodeo Drive. Una na napuntahan yung Beverly Hills. Next, Rodeo Drive. Tapos puntahan naman natin yung Hollywood Walk of Fame. And then, kung abot pa, punta tayo ng siguro punta tayo ng Hollywood Sign. Ako, di pa ako nakapunta ng Hollywood Sign. Nakikita ko lang siya malayuan. Pero ngayon, try natin puntahan. Tingnan natin kung makakapagpalipad tayo ng drone dun. Let's po. Ito yung Ferrari, man. Angas, man. Alright. Angas, no? Angas ng Ferrari. Gara ng mga sasakyan dito. Lalo na dito sa gawing Beverly Hills. Uy, ganda ng bahay na yun, oh. Laki, no? Libot-libot lang tayo mga tol. Next stop natin, Hollywood Boulevard. Doon yung Hollywood Walk of Fame. Andun yung Dolby Theater, kung saan ginaganap yung Oscars Award. And yung Chinese Theater. Andun din yung Ripley's Believe It or Not Museum, Wax Museum. Ano pa ba makikita doon? Basta makita nyo na lang mga tol. Dadaan tayo doon. And then after nun, punta tayo ng Hollywood Sign. First time ko pupunta sa Hollywood Sign. Macho Papa, binawi mo pa ang pag-ibig mo sa akin. Para lang tayo naglalaro ng GTA ngayon mga tol. Real life GTA. Dito tayo kanina nagpabitin, no? Taas-taas niya, no? Ayun, oh. Hinabahan ako sa lugar na yan. Meron pa Mercedes sa likod natin. First time kong binitin tong motor na to sa Matarik na nakastop.
Smells like Teen Spirit. Alam niyo na yung naaamoy ko. Stig nito, oh. Trend, ginawang restaurant, oh. BM na electric, mga tol. Electric yan, oh. Electric nga ba? Pahiya yata ako dun, ah. Di yata, ba't parang may tambucho? Smells like Teen Spirit. Lambo, angas. Angas nun, men. Pag nandito ka talaga sa LA, sa mga piling lugar dito sa California, di mo mawala amoy weed. Nabutan tayo ng stoplight, mga tol. Wala na pala tayong gas. Woo! Ganda dito, no? Uy, angas nun, babae nagra-ride, nagda-drive. Double check natin kung saan yung double check ko lang sa Waze, baka mamaya lumagpas tayo. Okay, let's go. Let's roll. Akala ko araruin tayo eh. Medyo malapit-lapit na tayo, mga tol. Parang medyo pamilyar na sa akin tong lugar na to eh. Nga pala, nakita nyo yung mga scooter na yan, mga tol. Marami dito nyan sa gawing LA. Pwede mo siyang iwan kahit saan. Marami kang makikita mga scooter dyan. Na-download mo yung app, lagay mo yung credit card mo, and then gamitin mo yung app para ma-operate mo yung mga scooter na yan. Hollywood Museum. Ito na yun. Dito na tayo sa Hollywood Boulevard. Ito yung Ripley's Believe It or Not Museum. I'm sure sarado yan ngayon. Kasi, alam nyo na, COVID pa ngayon. Ikot tayo dito, ride around lang tayo dito. Para makita nyo yung buong Hollywood Boulevard. Ayan o, makikita nyo yung mga stars sa gilid na yan. Sa sidewalk. Ayan yung tinatawag nilang Hollywood Walk of Fame. Mga sikat na Hollywood stars dyan. Makikita mo sila. Mga pangalan nila nakapakat dyan sa may sahig. Para na sa GTA 5 lang tayo, mga tol, no? Ikot ko kayo dito. Mabaling tayo. Daming businesses na nagsara ngayon kasi COVID nga. Kaya walang ganong tao dito sa Hollywood. Pero pag weekend, sobrang dami. Pagkatapos natin dito sa Hollywood Boulevard, punta tayo ng Hollywood sign. Tingnan natin kung makakalapit tayo doon mismo sa may Hollywood sign. Balik tayo para makita nyo yung sa gawing side na yun, tsaka yung nalagpasan natin. Ayan, ito na yun. Ito na yung Hollywood Walk of Fame. Yung mga nakikita nyo sa sidewalks. Nandiyan yung mga favorite Hollywood stars nyo. Ayan o. Hindi ko nababasa eh.
Oops, si Wonder Woman mga tol oh. Ito yung Chinese theater. Sarado siya ngayon. Ayun lang. Punta na tayo ngayon sa Hollywood sign mga tol. Sana nag-enjoy kayo sa ride natin na to. Para lang kayo naglalaro ng GTA ngayon. Alright. Abangan nyo yung next ride namin ni Eldon. Libot na naman tayo sa ano naman tayo magra-ride. Pacific Highway. Punta tayong Malibu, Venice Beach. And kung kaya pa, Santa Monica Pier. Punta tayo Neptune's Net. Sarado ko na yung helmet ko. Medyo mahangin na eh. Dito na yun. Wakali. Porsche. Wow. Daming tao dito ah. Ducati. Dami nagpipiknik dito. Testingin natin magpalipad ng drone dito. Hollywood sign. Alam ko maraming trail dito, hiking trail. Papunta dun sa may mismong Hollywood sign. Uy, talim nun ah. Ganda rin pala dito. Puro bangkingan. Alright. Solid naman dito. May pahabol na banking pa dito ah. Ayos dito. Saan kaya Hollywood sign? Hi. Excuse me. Do you know where's the Hollywood sign? So you can see it right here. Yeah. Alright. Alright, thank you. Medyo malapit na tayo mga tol. Baka kasi naliligaw tayo, mali yung daan natin, kaya nagtanong na rin tayo.
what's up? Inabutan na tayo ng dilim dito. Malas konti. Kasi hindi abot ng drone natin yung mismong Hollywood sign. So lumipat tayo ng location, humanap tayo ng sa tingin ko na mas malapit pero malayo rin pala. Hindi tayo prepared kasi. Hindi ko alam na hindi pala aabot yung drone shot sa gawing na pinuntahan natin. Kaya ayun, medyo disappointed lang ako sa ating drone shot. Di bale, babalikan na lang natin yan sa ibang pagkakataon. Nandito lang naman yan eh. Gusto ko lang magkaroon ng stock footage ng Hollywood sign. Kagaya nung ginawa ko sa may Santa Monica Pier at saka sa Venice Beach. Ayaw nito tumabi oh. Sira ulo yo. Ayaw yan tumabi, nakaharang sa sasakyan. So, siguro dito ko natatapusin yung video natin na to. At saka doon na tayo maghanap ng food trip malapit sa atin. Kasi kung dito pa tayo maghahanap ng food trip, aabutin tayo ng gabi. Masyado tayong gagabihin sa daan. Kulang 2 oras pa yung biyahehin natin mula dito. So kung nagustuhan nyo yung video na to, huwag nyo kalimutan mag-like. Kung meron kayong gusto sabihin, comment, shoutout, just leave it down at the comment box below. Isa-isahin ko yan mga tol sa next video natin. Saka kung di pa kayo nakasubscribe, syempre mag-subscribe na kayo, hit nyo yung notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. At saka lilibot ko kayo sa buong California mga tol. Tsaka meron mga nag-PPM sa atin, malamang na meron tayong makasama sa mga next ride natin. Abangan nyo lang yung mga susunod nating video mga tol. Salamat sa mga sumusuporta dyan, mga walang sawang nanonood ng Tamzi mula noon. Maraming salamat sa inyo, huwag kayong magsasawa. Marami pa tayong i-upload. So dito ko na ikakat tong video na to.